Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga opisyal ng Davao del Sur na pursigidong isulong na makamit ang kapayapaan at kaunlaran sa kani-kanilang lugar. Dumalo ang Pangulo sa pagdiriwang ng 56th founding anniversary ng lalawigan sa Digos City. With the local government focusing on all aspects of the daily of your daily life that we have identified in the national agenda, we can look forward to a boost in local businesses, in local improved daily transactions, and an overall better quality of life. Katunayan anya, ang Davao del Sur ang idineklarang unang probinsya sa rehiyon na naging mapayapa mula sa ilang dekada ng rebelyon sa iba-ibang bahagi ng Mindanao. Alam naman natin na ang kailangan upang tayo ay magpaganda ng buhay ng ating mga kababayan ay ang kapayapaan. Sa pagpapasinaya ng unang bahagi ng Davao City Coastal Bypass Road at pirmahan ng isang loan agreement para sa Davao Public Transport Modernization Project, pinigyang diin ng Pangulo ang pangmatagalan at malalim na epekto ng mga proyektong tulad nito sa pag-angat ng kalidad ng buhay ng mga Pilipino. This will help in transporting goods in and out of the city, making access to basic necessities easier for communities, for businesses, and for consumers. This road project also features walkways, bicycle lanes, linear parks, public spaces that our people need for their comfort, happiness, and well-being. 2017 pa sinimulan ang pagpapagawa ng 17-kilometer Davao City Coastal Bypass Road, pero naantala ito dahil sa COVID-19 pandemic. Makalipas ang 6 na taon, ang unang bahagi pa lamang nito mula Bago a Playa hanggang Times Beach ang nakumpleto. Kaya iginiit ng Pangulo na dapat na itong makumpleto agad para makatulong na paluwagin ang daloy ng trapiko sa isa sa mga pinakaabalang lungsod ng Mindanao. Mayor Bustet. Layo naman ang 73.4 billion peso Davao Public Transport Modernization Project na magtayo ng 3 terminal at 5 depo at bumili ng nasa 1,000 bus para maserbisyuhan ang 19 na ruta sa Davao. Katrina Domingo, ABS-CBN News, Davao City. Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon,